Nay, hindi na yun. Dito na yan, doon sa balay. Nagmarabi, aburo daw. Pinados ko lang. Okay na. Yo, what's up guys? Again, your boy Kian Shi It's me, your girl, Jazlyn Ventula. from Gataran. So for this vlog guys, no, another kabulastugan na naman na prank to guys, no. Ipo-prank na naman namin si Lola! So So, ang ipaprank namin sa kanya guys, no, ano ba? Basta, wag na natin sabihin Yung kunwari na na huli kami. nahuli kaming basta kunwari nahuli kaming no? Parang ganyan. Ginagawa mo! So, yun guys yung prank natin. Titignan natin kung anong magiging reaction niya dito guys. Matatawa ba kung sa sarili namin o hindi, no? Siyempre, nakita niyo naman yung reaction niya nun. Landian pa lang yun. So, game ka na? Oo. Kinakabahan ka ba? Medyo. At sa mga bago pa lamang at di pa nakapag-subscribe yan at nabisita lang dito sa channel namin, Mag-subscribe na kayo and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na aming i-upload na videos. so, sisimulan na ba na natin? Simulan na natin to. Ewan ko sa'yo. Ano ba? Paano ba? Saan natin ilalagay? Dito tayo sa kwarto, kunwari no? So, Ano? kunwari nakakumot tayo, tapos sasakay ka sa akin, no? Oo, sasakay. Ay, sasakay ka sa akin, no? Ginagawa mo! So, ano bang hinihintay natin? Simulan na natin tong prank na. So, bago pa natin simulan tong prank na, magsha-shoutout muna tayo sa solid supporters natin. So, shoutout kay It's Kim Jun, Jordan Domingo TV, Cloud9 Synergy, Stephen Martin, Harry Abier, Ria Mayco Caldito, Maria G, CJ Punzalan, Susan Olanas, Lovelyn, Gift Nisa, Divina Salo, Noel Servito, Lorraine, Ling Tipon, Angel Mistiola, Erwin Padrones, Honey Mayling, Jerica May De Leon, Christian Valiente, Noel Servito, Julian Bernardes, Desamay Nalayog, Mary Joy, Vincent Pacol, Jimuel Barit. So, sa mga di pa gusto magpa-subscribe yan, mag-subscribe ka na. So, let's do this prank! Nabi. Tita? Di tita? Tita ba? Tag mo na mapan ng misbo ko makita na. Nya. Ay, unya nagadaw ako ng sisipot to. Tita ba? Naman? Naman agone? Agone ka din? Tibang na? Hindi pa isa nakadulay. Okay. TCR na tan. Kinina. TCR ta. Kano sa balit yung mapanta. Na? Sa bali mapan nga. Pawa dambul. Yang rad. Hindi, kwarto. Ay, unya ka na yun sa upan yung kwarto. Hindi, jigijibado na ga. Ay, wala, no, kasta nga yan. Nya, game na, baby? Punta tayo sa kwarto? Ha? No, ditiltan. Ditiltan eh. Tin eh. Guys, Boy. Sa. Ay, shit, di makita. Wait lang, akap pa. sana huli ko Ah. Lord. Kasana ka? Dita? Kasi isa? Kasi ba? Kasi ba? Kasi ba pistaw? Apa yung mga kaman sa ba? Ay, tapos ito na talaga, be. Hindi ko ratan. Tiltan na eh. Kunwari nakatugaw ka. Pare. Ta. Ayun taon yung karto. Munguangan ka man eh. Ito kartolitan. Okay. Dito na lang, baby. Abo ni Raya. Hindi nga raw dito eh. Dita? Ay, dita. Ha? Ito? Gununin pa yun. Kasi ano pang ipanan pa camera?
Sino? Yan si Bob. Toy. Makita na ta? Pulisan tadrut ta na. Nya, ano makita ta niya? Okay. Nya, set up tan. Paano ba yung sayaw na tukling? Okay, let's go. Okay, set up na natin, baby. Set up na. Katong nakita rin. At ring light. Katong. Tapos pakapsutam GTV. Ayun ta katong tulad di ba? Pakapsutam GTV kada ano. I-set up na. Okay, set up na natin yung cameraman, no? Set up na natin. Let's go. Pawis na ako, men. Okay guys, no, let's do this prank, no? Okay, yan. Kinakabahan kami, no? Wait ka na. Well, ano ka nakagawan? Imagine nagtuman natin mga Kanya, abuhan ta? Abuhan ta ba? Bawag sakay? Angan! Ito mo maramdam, ha? Di man? Sakay ka? Wait lang. Ano ko lang pakita mo lang mga, ha? Ikatantal tatipungan sa akin. The best lang may peso. Basta rin. Ingsab ka. Tapos, basta. Dito ka sa dito. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nay, yun na yun, bastos! Tawag rabi, wala dawan. Ikaw ang babay ko yan. Love! Yan, nilala sa burok ko. Kaya mga nabasa dyan ng matabalog. Magdalo ka sa burol ka? Tawag rabi, abay mo daw. Wala na kita nilunan. Wala. Apiyanin mo sumur kaya! Kaya nabasa nila ka tatabalog. Kasi mga ala. Mas daw na, kani al daw ka. Damo rabi, yung kayo na yun, may bagay kayo yan, doon sa malay. O mga, tilak ka, tiruangan nyo. Damo rabi, abay na al-aldawin nyo. Bastos kayo, kayo na yun. Nabinsan lang mo. Minsan na lang, tarabi, abay na aldaw. Pinadas lang. Okay din lang. Nagsikog ka mo, tasawam. Nagdabang tarak mo, nagdabang sa pula mo. Umpay Kat, abay nga ron. Kita imas ka. Kalong mo sa tulis yun, ano ba lang kayo? Joke lang! Joke lang yan. Awan! Ay, Awan din! Awan yan, hindi mo naglabaw. Lupon ka lang, ano ba? Lupon ka lang. Joke lang! Plan, hindi ka meron. Ay, bastos kayo. Lupon lang. Joke lang nga, Dibla! Kasi yan eh! Joke lang! Malungit na po bago takipon na yun! Joke lang nga dyan! Joke lang yan. Joke lang! Naglabaw siya. Minsan, kaya garati kastang. Mayat latang! Hindi, o mga tila ka piruangan nyo. Mayat kasi ka mo lang makakita! Kasanunod sa sumara ka sa balay. Kuya! May dagsarming ka, umusarming ka. Luwar. Kanya ka Hindi Mayat! ka ba inain? Mayat ka lang! Nung maduktal na kami, Nya? nung maduktal na kami, paypayson. Bastos ko na kasi patsipatin kayo na. Kaya, darabi o kinila, pangpakulang kayo. Galit na galit! Galit na galit! Baby, halika dito. Nabalog na. Na? Nabanog ka nga. Kas na kinakinog. Kati na. Okay, successful tong prank namin. Dito ka, baby. Ayoko. Dito ka. Okay guys, successful tong prank namin. Ano masasabi, baby? Awan. Kininalan. Kaya Nagpunta ka, nilula ka. Nilula ka. So, thank you so much sa panonood nyo guys, no? Sana nagustuhan nyo tong vlog na to guys, no? Baby, pakatakan, be. Bye-bye. Thank Bye-bye. See you sa next vlog namin guys, no? So,
Sa mga di pa nakapag-subscribe yan, mag-subscribe ka na. And more videos to come pa guys, no? Mag-comment lang kayo guys kung anong gusto nyong i-prank namin kay lola namin guys, no? Comment lang kayo kung anong mas malala pang i-prank namin guys, no? So, bye bye, see you sa next vlog namin.